Hi guys! Welcome to my vlog and it's me again, Bread Abellera, at nagbabalik after months of hiatus. And yeah, I do apologize for that guys, and it's just that there's a lot of going on with my life, and it's just that there are a lot of things that are happening talaga. And also sumabay pa yung pagkasira ng device na ginagamit ko to edit, and that's why it hinders me to make vlog regarding to everything na I made for the past few months. So yun na nga guys, so going back, and I'm happy na makakapag-vlog ulit ako and also share my thoughts, my reaction regarding particular interest that I'm experiencing at that moment. So yun, I'm so happy to announce guys na I also attended a BBM rally. Held in Batasan, that was near in our house, and I also brought my two babies para ma-experience din nila habang bata pa, to be politically aware yung sa nangyayari sa bansa, and also so that they will understand the situation that na meron tayo here. And yeah, they're also happy because that is their first rally that they have attended, and also their first concert. Meron din mga kinuha na mga artist na mag-perform doon sa rally na yun. Nagsimula mag-set up kasi nadaanan ko siya the night before ng rally. Nadaanan ko siya because nagpahilot ako because I'm suffering from a terrible back pain. Ito yung nakuha ko after namin mag-Baguio Benguet. Yun. So, pag-uwi dito, pagkatulog, kinabukasan na yun, nagtabingi yung spinal, yung sa likod ko, just like, parang ganito yung hitsura ko, ganyan guys. Yan, ganyan yung hitsura ko. Mabuti na lang, I have good friends that accompanied me. They also known certain person na kayang maghilot, and after the hilot, I feel so relieved after that, and nakakatayo na ng konting straight, pero di pa ayun, pero masakit pa din until now. Yun, so like now, ito na yung pinaka maayos kong upo for the past few days. And also guys, imagine nyo na lang, during nung rally ni BBM, nakarating kami doon around 3 o'clock. And umuwi kami ng 8. So yung time duration noon, ang haba-haba na nakatayo lang ako, and I can't even sit, like, but I bring a brolly. I use it as a cane. Yun. So tapos dala-dala ko rin yung tarpaulin ni Papa na ano niya. Kasi marami ring nagpakuha ng picture regarding the new Maharlikan summer worldwide. Yun, ang saya-saya lang kasi you can see the effort of the people that support BBM and Dysara. Nandun lahat sila, all out. Ang nakaka-disappoint is this yung local counterpart nila, lalo na yung tumatakbong mayor. Tapos meron din nagsalitang councilor from another district, pero ayaw mo na sila kasi ang sa akin kasi yung kay BBM, BBM is against negative campaigning. Parang nasabi na yan sa mga vlog, kahit yung mga malalapit man na kaibigan ni BBM, kahit yung sa kapatid niya, yung si Amy ba yun? Imee Marcos. Yun, nabanggit din yun. Bongbong Marcos is against negative campaigning, but this certain local candidate, maraming binabanggit, nakakainis. Kasi, yun, and dahil doon, I decided na lang na i-vote ulit yung incumbent na mayor, which is Joy Belmonte. So, he lost one vote. Alam ko na hindi ako kawalan doon sa boto ni Mike Defensor, pero yun lang. Pero kasi parang nakakasawa na puro negative campaigning na lang yung naririnig mo. Parang hindi naman yata ginagawa ni Joy Belmonte na tumira siya at tirahin siya, pero I know that Mayor Joy Belmonte filed a case against him. Yun lang. It's nice. Pero tama na yun. Tama na yun about regarding dun sa dalawang local candidate. It's really nice kasi makikita mo talaga dun sa rally na those people that supporting BBM, they came from different places in Quezon City. Yung iba nga naglakad lang daw. Naglakad because from Tandang Sora, Holy Spirit, Brabna Baliches. Kami rin yung dalawa kong baby, naglakad din kami from house hanggang sa napagod yung dalawa at nag-tricycle kami hanggang DSWD, from DSWD until hanggang dun sa civil service kung saan yung place kung yun ng stage para sa proclamation rally. But hindi na kami nakapunta doon sa stage kasi napaka-crowded talaga, guys. Napaka-crowded nung place. Napakadaming tao. Then yun na nga, tapos around 4 PM nang dumating, around 4 or 5 PM nang dumating si BBM. Yun, tapos nagsalita ulit yung mga local candidates. Tapos, kumanta rin si Tony Gonzaga. After noon, siguro mga 7 or 6:30 or 6:30 to 7, nagsalita na si BBM. You can, grabe, kasi talaga tumayo yung balahibo ko nung na rinig. Kahit na sabihin mo na napakalayo ko doon sa stage, you can feel the emotions ng tao ni Bongbong Marcos. Nandun na parang hindi niya sinasabi na I will save you from this, but yung message niya na let's work together, yung sabi niya, tara, sama-sama tayo para baguhin natin 'to. Nandun yung pinaka core message niya na kahit hindi niya sabihin na ako yung iboto nyo, pero pag nagtulungan tayo, makakamtan natin 'to. Yun yung naramdaman ko talaga dun sa rally ni Bongbong Marcos, which is really good kasi although I am a supporter since nung 2016, and also I voted for him as a senator. Pero and also yung pinaka base kasi ng aside from the BBM platform, I am also a fan of Miriam Defensor Santiago. So called it as a sympathy vote for Bongbong Marcos, but I think hindi na ganun ka sympathy vote yung sa akin eh. Kasi I learned BBM platform throughout the years. Nakita mo doon, nabasa mo, pati sa mga vlog niya, he's advocating for things na magawa, na magagawa at ipapagawa. Nandoon lahat. Hindi yung kung kailan lang siya tatakbo at kung ano yung ano niya. Meron na eh. Pero parang nilalapag niya na lahat para may kumuha man lang, merong mauna na gumawa. Yun yung parang it's he's leaving a breadcrumbs. Yun yung ano talaga, as in talaga napakaganda ng mensahe ni Bongbong Marcos. Ang hindi ko lang talaga ang nakakatawa pa kasi para ang yabang-yabang talaga ni Mike Defensor that time na hindi na ang Quezon City ay mayaman, mamimigay kami ng ganito, ganyan, ang pag-aaral ay libre na. Tapos nagsalita si Bongbong Marcos, ang sabi niya, so wala na pala akong gagawin sa Quezon City eh, ang sabi ni Bongbong Marcos, kasi nandito na yung mayor niyo. So pero pag lalagyan pa rin natin ng mga proyekto ang Quezon City, parang pakiramdam ko parang tablado to si Defensor. Kasi ganun yung pagkakaano ni Defensor na, oh, so kaya mo na pala eh, bakit kailangan mo pa yung tulong ko? Parang ganun yung ano. Pero I know na it's a unification naman yung ano ni Bongbong Marcos. Pero kasi ganun yung dating nung tirada niya that time. Pero I don't know, maybe nagbibiro lang siya. Kasi parang ang yabang din kasi ng dating talaga ni Mike Defensor that night. So ayun, nakakatawa lang. May mga clips akong nakuha during ng proclamation rally. And I also met some friends na nandoon din. I'm happy kasi nandoon sila. So ayun guys. So I do apologize na hindi ako nakapag-upload for the past few months since December ata yun. I'll make sure na makapag-upload na this time, and thank you so much kahit na hindi ako nakapag-upload. Grabe guys. Hindi ko inaakala na aabot sa 281 na yung subscriber ko. Even though hindi ako nakakapag-upload ha. Thank you so much. Sa aking viewership, hindi nagbabago. Thank you talaga. I really appreciate it guys. Hindi ko man mapakita sa inyo ngayon yung pinaka-analytics nung YouTube channel ko. Pero thankful ako guys kasi hindi nyo iniwan, and thank you so much doon sa lahat ng mga nakastumble, lahat naman nakadiscover ng channel ko, na naglilive ng likes, ng comment, at nagiging new subscriber ng channel ko. Thank you so much talaga kasi guys, I really appreciate it talaga kasi na-appreciate nyo yung mga content ko. So thank you guys, and I hope to see you again on my next video. Goodbye, and please take care. Alalahanin natin, mayroon pa rin COVID, alright? So, bye-bye guys. See you again.